Sinalakay ng mga operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency at ng mga pulis ang dalawang drug den sa magkahiwalay na drug buy-bust operation sa bayan ng Subic sa Zambales nitong linggo. Sa unang operasyon sa barangay Matain, huli ang 7 sospek at nakuha sa kanila ang hinihinalang shabu na nasa 81,500 pesos ang halaga. Kinilala ang mga sospek na sina Felix Predas, Loida Predas, Rico Mamaril, Joan Diaz, Reni Sapno, Nino Carias at Crisanto Padilla. Sa kasunod na operasyon sa barangay Kalapakuan kung saan 5 sospek naman ang naaresto, nakuha sa mga sospek ang shabu na may estimated street value na 105,000 pesos. Arestado rin ang mga sospek na sina Benjamin Cruz, Elmer Baiz, Rex Soriano, Emmanuel Reyes at Marvin Toralba. Kinasuhan na ng paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang 12 sospek na nahuli. Rainiel Pawid, CLTV News.